mamaya alas 6 ng gabi hanggang alas 8 ng gabi. Dahil nga sa manipis na reserva ng kuryente, paliwanag pa ng NCCP ang pagpapanahon ng yellow alert sa Luzon ay result ng mataas na demand at ang pag-generasyon ng enerhiya mula sa SFH41 ng 150 megawatts patungo ng 90 megawatts. Ako sila naman sa GMA Super si Domakita Magbato. Samantalang naigit sa 30 bukod sa paglilinis, iikay ng programang urban gardening na una nang sinimulan sa Barangay Holy Spirit sa lungsod ng Quezon. Samantalang tandem dito naman sa Malingap Street, Pinatunan Village sa lungsod ng Quezon, nagpapatuloy na ang mainang pagulan. Ako biglang kwebo ng Super Radio T-Local P, dapat totoo. Super Balita sa hapon! Nilinaw ng Presidential Communications Office o PCO na libre o walang bayad ang ID ng bagong Pilipinas Servicio Fair. Sinabi ng PCO na wala ring bayad ang pagpasok sa mga lugar na pinagdarausan ng caravan ng pamahalaan. Payo ng PCO sa publiko, maging magmatyag at alito sakaling magkaengkwentro ng mga individual na sangkot sa ganitong modus at agad itong i-report sa mga otoridad. Maliwanag ng PCO, ang mga ayudang ipinamamahagi ng pamahalaan ay dumaraan sa masusing validation ng bawat tanggapan ng gobyerno at kailanman ay hindi maniningil ng anumang bayarin mula sa publiko. Dagdag pa ng PCO, ang lahat ng anunsyo hinggil sa naturang programa ay lumalabas lang sa Facebook page ng bagong Pilipinas Servicio Fair, katuwang ng iba't ibang lokal na pamahalaan. Aabot sa 40 universidad at kolehiyo o kolehiyo sa Davao Region ang magtataas ng tuition sa susunod na pasukan. Sa panayam ng GMA Super Radio Davao, sinabi ni Dr. Christopher Pulido, Supervising Education Program Specialist ng Commission on Higher Education, Region 11, na karamihan sa mga paaralang ito ay mula sa Davao City. Pero siniyan din ni Pulido na hindi naman kalakihan ang itataas sa matrikula ng mga naturang paaralan. Ang pagtaas naman ay para umano sa dagdag sweldo ng mga guro at empleyado ng paaralan, kasama na ang pagpapaunlad ng mga pasilidad ng paaralan. Kinumpirma ng PNP na may nagtangkang ihack o pasukin ang kanilang logistics data information and management system kaninang alas 10 ng umaga. Sa pulang balitaan sa Campo Promise, sinabi ni PNP
nakakuha ng peking dokumento upang palabasin na sila ay mga Pilipino. Isa rito si Lincoln Ong, na interpreter niyang sa mga investigasyon hinggil sa Pharmaly scandal noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Siya nga ang sinabing financier ng Pharmaly, kaya para malinawan ang kaugnayan niyang kay Ong. Sinabi ni Barbers na dapat na humarap siyang sa susunod na hearing. Giit ni Barbers bukod sa isyu ng droga, sisilipin din ang pambansang seguridad, lalo tila nakarpabili ng ari-arian sa bansa ang mga dayuhan. Partikular ang mga Chinese na gamit ang mga peking papeles. Super Balita sa Hapon! Kawalan ng batas tungkol sa platform information. Lumutang sa pag-init na Senado ukol sa tinaguriang pagkayanin. Kung Rizalde, mula kay Sara Luisa, lumabas sa pag-init ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na wala pang batas na nagtuturing ng krimen ang pagdinig o pagsasapusko ng mga classified o top secret na informasyon na iniingatan ng gobyerno. Sa pagdinig, sinabi ni Senator Francis Tolentino na meron lang sa ngayon na circulars sa edition ng 1964, 1968 at 2007. Sa mga ito, administrative sanctions lang ang ipinapataw sa mga opisyal at tauhan ng gobyerno na nagdidik ng confidential information. Inayunan si Tolentino ni Undersecretary Raul Vasquez ng Department of Justice na nagsabing wala ang batas ngayon tungkol sa pagdidik ng classified information. Sa pag-anya walang batas patay dito, hindi ito ituturing na krimen. Dahil nga naghain si Tolentino ng panukalang batas na nagdalawang